Nagpadala na ng tugon si Ako Bicol Party List Representative Zaldico sa inilabas na kautusan ng Kamara hinggil sa pagbawi ng kanyang travel clearance. Sa sulat, sinabi ni Ko na ikinalulungkot niya ang revocation ng kanyang travel clearance. Binigyang diin ni Ko na uuwi siya ng Pilipinas para pasinungalingan ng mga paratang na ibinabato sa kanya sa maayos na paraan. Nangangamba rin si Ko sa pag-uwi niya, lalo na at nahusgahan agad siya na hindi na ibibigay ang kanyang paliwanag. Kabilang narito ang mga kasinungalingan, walang batayan at mga pahayag na inilahad sa Senado, Kamara de Representante at media na kumukondena sa kanya sa ilalim ng Court of Public Opinion at nagpasiklab ng galit ng publiko laban sa kanya at kanyang pamilya. Binanggit ni Ko ang mga false, baseless at politically charged statements na ibinabato sa kanya tulad ng pagkakaroon ng insertion sa bicameral report at 2025 General Appropriations Act, pagkakaroon ng aircraft na ginamit para mailipad si dating Pangulong Rodrigo Duterte patungong The Hague, the Netherlands, pagkakaroon umano ng fishport allocations para sa sinasabing kumpanyang CZ Victory Fishing Corporation at pagtanggap umano ng kickback mula sa mga proyekto ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Umaasa si Ko na sa kanyang pagbabalik sa Pilipinas ay mabigyan siya ng due process at matiyak ang kaligtasan niya at ng kanyang pamilya. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.